So, sa alungan ni Manto. Hati apa makin kayo? Ano mo na yan? Ganito. Miku ana miku layu dan tetap abai no miku layu kabadi karatan ino miku layu gan kapenayo say nini udah ku naik dinir aku busu aku kejur amai kademan taman nakai ini yang bupak ibar kademan muda adik penangku sawanai alala yung sa panggulo at tatapos sa mirkado apa berian silupin layu karutilya ya kay siya po panarupong makanya mo pa itarupong sa di dalam ngayon ito paman ya kanun nakapunggo siya rimya suwari kadu kanun mo pa marupong sa liyaw ngayon ito amay kanun kapamara rimya suwari agi mo pa kumatiap pinarupong ako matarupong di tirupong maling nga rin siya ibu mo pa tutarong ngayon amalya pero araw na ba sa siya may kanun siya pang konten niya hindi da Saan na ito? sa alungan ni Manto at ang tuwang masasawang ang magbabataguhin ang gusto pa rin tao namanya sa sulingan maginuntolan kami ada sopangan siya tulama kadi makapeseng gaya sumama aku sumbay kamaruyun sa kandidat segit sa kapagbaw niya dudun suwat lang pusala kau bisala kau sa alta sisila iyo ganimaw malungo ka pa nabubupan may siya malubupan nabubupan di dua tertekan di lafi kita balik ke orang-orang nagdulat agak ibu pa kapangawi ang ganay unay miya so agak ibu pa masjid na di bandi agak ibu pa dia karabo kan na di penakan tunay miya so ang pakai bentong lagi sako pa lagi karabo tunay miya so mau tidur yung karabo na ubap foto na so balasat tunay miya so sumpatan ay nuto para kontini so kan dito na tunay miya so ayaw ko tibat ng nausang ito mga kaibigan nuto mga kaibigan mga bulaw ibu tunay ito bulaw ibu kataon kan na ibu pa iman to apa na tunay miya so didinilaw si rabo pa ayaw mo pa kumatin na didinilaw kita tunay miya so buwag ibu pa katiti o karabo yan ada saat na isang ang pinatiyaan namin tawa daun kirun Diyo ka man sa hupan. kairang Mga bata siyang nano, huwag yung malipati. susimba hera kutugan kadi makapeseng dia
mana tahu? Ay gila na itan sila na. Ya tatagyuman. Ano naman ako?